Si Wally ay binata nang mangyari ang kwento na ito. Kwento na hindi niya makalimutan sa tala ng buhay niya, kahit ito'y kasal na sa kasalukuyan. Ninais niyang ilahad ang kanyang istorya bilang maging basihan ng ating mga listeners, lalo na sa mga katulad niyang nalunod sa tinatawag na bawal. Nasa edad 27 si Wally noon. 5'6" ang taas. Moreno at batak ang physical appearance. Gawa na rin marahil sa klase ng trabaho niya. May itsura naman siya dahil hindi naman siya masasabing pangit. Matangos din kasi ang ilong at pangahan. Pero ang binata ay may itinatagong kalokohan sa kabila ng kabaitan at kasipagan sa trabaho. Isa si Wally sa mga gumagawa sa isang gusali na under renovation sa Makati. Gusali iyon ng isang multinational pharma company. May asawa na si Wally, si Melba. 42 years old na ito at may 3 na rin silang anak, 2 babae at 1 lalaki. Nakatapos naman ang high school si Wally. Ngunit hindi nakapag-aral sa kolehiyo dahil kailangan na niyang magtrabaho ng mga panahon na yun. Isa pa ay hindi siya kayang pag-aralin ng mga magulang niya sa kolehiyo dahil sa mababang klase rin ng pamumuhay nila. Kahit ganoon ay masasabing swerte pa rin si Wally sa ibang aspeto ng buhay. Ito ay kapag babae na ang pinag-uusapan. Taong 2009. Naging kapansin-pansin ang isang babae kay Wally. Itago na rin natin sa pangalang Mrs. Mendoza. Maganda sa edad na 38 si Mrs. Mendoza. May asawa na madalas na sumusundo sa kanya. May 2 anak na nag-aaral sa katabing pribadong eskwelahan. Si Mrs. Mendoza ay may mataas namang katungkulan sa kanilang kumpanya. Laging nakaabang si Wally at ang mga kasamahan nito sa magandang ginang tuwing sasakay ng elevator pababa upang kumain ng tanghalian kasama ang mga lunchmates niya. Hindi nila mapigilan ang maglokohan sa isa't isa sa tuwing mabubungaran nila ang pinapangarap na si Mrs. Mendoza. Ngunit sa kanilang mga sarili, alam naman nila na imposible namang patulan sila ng ginang. Dahil bukod sa ito'y maganda, makinis, mayaman, at kagalang-galang kong tingnan, siya rin ay meron ng asawa na magandang lalaki. 40 anyos ang mister nito at isa ring kagalang-galang. Mataas din ang katungkulan nito sa kumpanyang pinagtatrabahuhan. Likas namang mabait si Mrs. Mendoza. Lagi siyang nakangiti kanino man. Sa kanyang mga kasamahan sa opisina, sa kanilang mga customers, at maging mga ordinaryong nagtitinda ng kung ano-ano. Maging sinawali nga at ang mga kasama nito ay mabuti rin ang pakikitungo ni Mrs. Mendoza. Isang araw, kailangan ni Mrs. Mendoza ng tulong mula sa mga gumagawa ng kanilang building dahil may gusto siyang ipakabit na larawan ng kanyang pamilya sa kanyang opisina. Dahil nga kailangan ng magbabarena, pinapunta si Wally ng kanyang boss sa opisina ni Mrs. Mendoza. Dala ang kanyang barena, pumunta si Wally sa opisina ni Mrs. Mendoza at tinanong ang kailangang gawin. Madali namang natapos ang binata at masayang nagpasalamat si Mrs. Mendoza sa kanya. Nagtangka pa nga ang ginang na mag-abot ng pera kay Wally bilang tip na rin na siya namang tinanggihan ng lalaki. Alam naman ng binata na wala siyang masyadong pera pero nagawa pa rin niyang tanggihan ng ginang. Hindi kasi siya sanay na tumatanggap ng anumang tip kahit noon pa. Kinabukasan
May dalang sandwich si Mrs. Mendoza para kay Wally at sa kanyang mga kasamahan bilang pasasalamat. Tuwang-tuwa si Wally dahil sa kabaitan ng ginang. Nang araw ding yun, kailangan ni Mrs. Mendoza na mag-overtime. Nagsabi siya sa kanyang asawa na 9:00 na siya sunduin sa opisina. Uwian naman nila Wally ng 6:00. Bago siya umuwi, nakita niya pa ang ginang na nasa kanya pang opisina. Naglakas loob siyang puntahan to para magpasalamat. At dahil sa katahimikan, nagulat pa si Mrs. Mendoza nang magsalita si Wally mula sa kinatatayuan nito sa may pintuan ng opisina. Walang anuman yun. Pasalamat ko rin sa iyo yun sa pagtulong mo sa akin kahapon. Ang sabi ng ginang kay Wally. Salamat ulit, ma'am. Sagot naman ng binata. At doon nagsimula ang mas dumalas na batian ng dalawa. Hanggang dumating ulit ang araw. Nagagabihin ulit si Mrs. Mendoza sa opisina. Nag-isip ng idea si Wally upang siya man ay manatili sa building ng mas gabi kaysa sa ordinaryong uwi niya. Inantay niya ang magandang misis na pasakay ng elevator para kunwari ay magkakasabay sila pababa kahit ang patakaran ay hindi siya pwedeng gumamit ng elevator na para sa mga empleyado lamang. Nandito ka pa rin? Tanong sa kanya ng ginang. Ngunit imbes na sumagot, ay bigla na lang nagnakaw ng halik si Wally sa magandang misis na siyang kinabiglaan nito. Pero hindi inasahan ng binata ang naging tugon sa kanya ng babae. Sinampal o sampal ang iginanti ni Mrs. Mendoza sa kanya. Hindi ito natinag sa matipunong trabahador. Agad na tinanong niya kung bakit niya nagawa to. Nang akmang sasagot pa si Wally, siya namang bukas ng elevator at nagmadali nang umalis ang ginang. Andun na kasi sa lobby ang kanyang mister at naghihintay. Hindi naman nagsumbong si Mrs. Mendoza sa kanyang asawa o sa guard sa kapangahasan na ginawa ni Wally sa kanya. Hindi pumasok sa opisina si Mrs. Mendoza kinabukasan. Takot na takot si Wally sa kung ano man ang maaaring gawin ng ginang. Nang araw na yon, hindi mapakali ang trabahador. Nagsisisi to kung bakit niya yun ginawa. Nagsisisi to kung bakit nagpatalo siya bigla sa kanyang kahinaan. Oo, malakas ang tama niya sa ginang at talagang kursunada niya to. Pero sino ba naman siya para halikan niya ang babaeng alam niya namang may asawa na. Hanggang sa pumasok mulit si Mrs. Mendoza sa kanyang opisina. At dahil wala namang kung ano man ang nangyari, naging kampante na rin si Wally na hindi nagsumbong ang ginang kanino man sa kanilang opisina. Nakatsyempo isang araw si Wally upang humingi ng tawad sa magandang ginang. Binalaan naman siya nito na wag na ulit gagawin ang kanyang ginawa kung ayaw niyang managot. Mula noon, naging malamig na ang pakikitungo ni Miss Mendoza kay Wally at maging sa mga kasama nito. Si Emily naman ay isang clerk sa opisina nila Mrs. Mendoza. Dahil sa dalaga pa si Emily, siya ay laging kabiruan ng mga lalaki sa kanilang trabaho. Ligas din namang palabiro si Emily, kaya maging si Wally ay nakikibiro na rin paminsan-minsan dito. Isang araw, sabay na nag-overtime si Mrs. Mendoza at Emily. Kalahating oras pa bago sa takdang uwi ni Mrs. Mendoza ng araw na yun, nalaman niya na si Wally ay nandoon pa din. Naisip niya na baka may masama na naman tong intensyon, kaya iniligpit niya ang mga gamit niya at nagmamadaling umalis ng kanyang opisina, patungo sa elevator para bumaba na sa lobby at doon na lang mag-antay. Habang nag-aabang na bumukas ang elevator, naisip niya na baka sabayan siya ni Wally, kaya naman naisip niya na bumaba sa hagdan ng isang palapag. Pagkarating sa palapag ng gusali, may narinig siyang kaluskos galing sa opisina ni Mrs. Cruz. Inakala niya na andun pa ang kaibigan.
Inisip niya munang dumaan para magpaalam sana. Maingat niyang binuksan ang pinto at nagulat na lamang ang ginang sa kanyang nabungaran. Si Wally at Emily, magkayakap habang nakahiga sa may sofa. Isang nakaw na sandali ang kanyang nasaksihan. Halos himatayin ang kaopisina niya na nakalihis ang palda. Doon niya napansin ang tinatagong karunungan ng trabahador na kailan lang ay nagtangka sa kanya ng masama. Napatalikod na lamang si Mrs. Mendoza sa kanyang nasaksihan, ngunit hindi niya magawang maisara ang pinto dahil baka siya ay marinig. Aalis na sana siya, ngunit may kung anong nagtulak sa kanya na muling bumalik. At sa muli niyang paglingon sa may sofa, ay wala na siyang sinayang na sandali, kundi tunghayan ang lihim na tagpo ng dalawa. Tagpong naging mas maalab pa sa apoy. Ayaw mang aminin ng ginang, ay tila mas nakahihigit si Wally sa kanyang mister. Malayong malayo. Ngayon ay hindi niya malaman ang mararamdaman, kung magagalit ba o mandidiri sa kanyang natuklasan. Ngunit hindi naman ito magawa na umalis. Maya-maya, biglang tumunog ang cellphone ni Mrs. Mendoza. Tawag iyon ng mister niya na nagtatanong kung nasaan na siya sapagkat nag-aantay na ito sa may lobby. Dahil sa nakalagay sa bag ang cellphone, hindi agad naihinto ng ginang ang pagtunog nito. Kaya naman nagmamadaling tumakbo siya palayo papunta sa may hagdan sapagkat alam niyang maririnig ang tunog ng kanyang cellphone. Ngunit huli na. Narinig na nila Emily at Wally ang cellphone. Nagmadaling dumungaw sa labas si Wally upang tingnan kung sino ang tao na yun. At naabutan niya ang ginang na patakbo palayo. Hindi malaman nila Wally at Emily ang gagawin ng mga oras na yun. Nagsinungaling naman si Wally kay Emily na wala naman siyang nakita sa labas ng opisina. Bagamat hindi naniniwala, wala nang nagawa si Emily para paaminin ang lalaki kung may nakita siyang tao. Kinabukasan, inakala ni Wally na katapusan na niya sa trabaho. Pero lumipas naman ang araw na yun, wala namang naging aberya. Makalipas ang isang buwan, wala pa rin namang nangyari kay Wally o maging kay Emily. Hindi na rin nagtuloy pa ang pakikipag-ugnay ng binata kay Emily para na rin makaiwas sila sa mga chismis. Naging palaisipan kay Wally ang pananahimik ni Mrs. Mendoza. Hindi niya malaman kung dahil ba sa napakabait lang nitong tao, kaya hindi ito nagsusumbong. O baka naman, ayaw lang nitong magsalita dahil may ibang dahilan. Lumipas ang ilang buwan at malapit na ang Christmas party ng opisina nila Mrs. Mendoza. Malapit na ring matapos ang renovation kaya unti-unti nang kumukonte ang mga construction worker na naka-assign sa gusali nila Mrs. Mendoza. Dahil marunong hanggang finishing si Wally, nanatili siya sa pagtatrabaho sa gusali. Sumapit ang Christmas party na ginanap mismo sa gusali na yun. Ginamit na rin ang okasyon upang pasinayaan ang roof deck ng gusali at mga parte na tapos na. Masaya ang lahat. Imbitado naman ang mga kontraktor ng renovation, pati na rin ang mga manggagawa. Ngunit ilan lamang sa mga manggagawa ang pumunta, sapagkat marami din sa kanila ang nahihiyang makisalamuha sa mga empleyado ng kumpanya. Lubang napakaganda ni Miss Mendoza ng gabing yun. Nakasuot siya ng black na gown na may katamtamang iksi lamang, ngunit mapapahanga ka pa rin. Bagamat hindi naman talaga backless, meron ding bahagi ng likuran nito ang nakalitaw. Natural, sleeveless ang gown ng ginang. Dahil malapit na rin lang na matapos ang trabaho ni Wally sa gusaling yun, naisip niya na muling subukan si Mrs. Mendoza. Matagal niyang pinag-isipan ang pagkakataong yun. Hindi kasi matahimik ang isip ng binata. May tanong pa rin sa kanyang isipan
kung bakit sa lahat ng kalokohang nagawa niya ay hindi nagawang tanggalin siya sa trabaho. Aabangan niya uli ang ginang na mapag-isa. Maaaring pumunta to sa CR o kung saan mang bahagi ng pagtitipon ni walang tao. Iniisip niyang muling halikan to at bahala na kung ano ang mangyari. Ngunit hindi naman makatsyempo si Wally kay Mrs. Mendoza. Napapansin niya ang ginang na paminsan-minsan ay nakatingin sa kanya, na agad namang babawiin ang tingin sa tuwing nakikita niya na nakatingin to sa kanya. Napansin din ni Wally na laging may kasama si Mrs. Mendoza ng gabing yun. Naisip niya tuloy na mukhang wala na talaga siyang pag-asa. Nang sumapit na ang 11:00 ng gabi, nakita ni Wally na naghahanda ng umuwi ang ginang. Natanaw niya na nagpaalam to sa kanyang mga kasamahan hanggang sa tumungo na si Miss Mendoza papuntang elevator. Naisip ng binata na umuwi na lang din. Kahit papaano, makakasabay niya si Mrs. Mendoza para makasama man lang ng malapitan. Nagmadali na rin siya para makasakay siya sa elevator kasama ni Mrs. Mendoza at mga kasamahan nito. "Oh, eto naman pala si Wally eh. Ay kasabay ka naman pala pababa," sabi ng mga kasama ng ginang sa kanya nang makita siya. Walang nagawa si Mrs. Mendoza kundi sumang-ayon at hinayaan na lang niya ang mga kasamahan na bumalik sa party. Tuwang-tuwa ang binata sa nangyari. Pinauna niya ang ginang at sumunod siya sa elevator. Pagkasara ng elevator, pumuesto sa bandang likod si Wally at akmang yayapos sa ginang. Ngunit biglang bumukas ang elevator sapagkat may mga sasakay pa. Medyo napuno ang elevator na siyang nagtula kay Mrs. Mendoza na mapaatras patungo kay Wally. Dahil sa mga nakakatuwang mga kwento at lakas ng tawanan ng mga sumakay, hindi napansin ng lahat ang mahina ngunit malambing na pagbigkas ng ginang sa pangalan ni Wally na pasimpleng humalik sa kanyang batok. Pagdating sa ground floor, napansin ni Wally na tumungo ang ginang sa CR sa baba. Sinundan niya to at nung sigurong walang makakapansin, ay nagtungo siya sa loob ng CR kung saan nandun si Mrs. Mendoza. Pagkabukas niya ng pinto, agad siyang hinila ng ginang at inilak ang pintuan. Isang masuyo at gigil na halik ang ginawad sa kanya ni Mrs. Mendoza. Labis man ang pagtataka ni Wally, ay wala na itong nagawa dahil sino ba naman siya para mag-inarte. Isang kagalang-galang at napakagandang babae ang nagtulak na sa kanya sa isang nakaw na sandali. Unti-unting naitulak ng binata ang ginang sa pader. At kasabay noon, itinaas nito ang malaporsilanan nitong binti. Ni walang isang kataga ang bumigkas sa kanilang mga labi, kundi makahulugang tinginan sa isa't isa lamang. Tila tinatansya nila ang kilos ng bawat isa na handang lusungin ang sinasabing bawal. Halos sa bunutan ng ginang ang binata nang tuluyang mapadpad sila sa isang nakaw na sandali. Hindi makapaniwala ang ginang na makakalimutan niya panandalian ang kanyang mister. Tama nga ang hinala niya. Iba si Wally dahil para itong halimaw ng mga sandaling yun na kayang pukawin ang kanyang katinoan. Simula nung hinalikan siya ng binata sa may elevator, ay hindi na niya ito makalimutan. Pinilit niyang umiwas, ngunit gabi-gabi siyang inuusig ng kanyang kaisipan. Hanggang sa magpang-abot nga sila sa elevator, at tuluyan na itong natalo ng kahinaan. Hanggang sa umabot pa nga sa puntong, magkasala siya ng tuluyan dahil sa karisma ng isang construction worker na halos ayaw siyang pakawalan ng mga sandaling yun. Dahil talaga namang sobrang kursunado siya nito. Lalo na nung masilayan niya ang imahe ng ginang na para lang sana sa kanyang asawa. Lumipas ang ilang sandali. Tuluyang napadpad ang dalawa sa kawalan at bumalik ng tuluyan sa katinuan. Habang nag-aayos,
ay nagsalita ang ginang. Wally, sana walang makaalam nito ha. At sana wag mong isipin na palabigay akong babae. Pumayag lang ako dahil medyo nakainom ako sa party kanina. Pagsisinungaling ng ginang na medyo mataray ang tono ng boses. Opo ma'am, makakaasa kayo. Sa atin lang to. Ayoko pong masira kayo sa mata ng ibang tao, lalo na sa asawa ninyo. Good, Wally. Anyway, nag-enjoy ako. Malambing na tono nito. Magkasunod silang umalis ng CR. Bago umalis, ay inabutan ni Miss Mendoza si Wally ng 1,000 na may kasamang matamis na halik bilang paalam. Hanggang ngayon, hindi pa rin nga binibili ni Wally ang perang mula kay Ma'am Mendoza dahil nagsisilbi itong alaala sa kanya na hindi niya kailanman malilimutan. Hanggang dito na lamang po ang ating istorya. Dear Miss Love, good day po sa inyong lahat. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Randy. Gusto ko lang ikuwento sa inyo ang kwentong matagal ko nang kinikimkim at hanggang ngayon ay hindi ko pa rin alam kung tama bang ilabas ko. Kwento ito kung paano ko pinagsabay ang magkapatid at kung paano ko unti-unting nalunod sa sarili kong kagagawan. May asawa po ako. Ang misis ko ay si Elaine, 28 taong gulang. Bata pa, simple lamang siya at mabait. Yung tipo ng babaeng hindi mo maiisip na sasaktan mo kahit sa isip lang. Kasal kami magtatatlong taon na. At masasabi kong maayos naman ang naging pagsasama namin. Hindi man perpekto, pero payapa. Walang sigawan, walang selosan, walang malalaking problema. Kaya nga, mas lalong mabigat sa dibdib ko ang lahat ng nangyari. Ang mga nagawa kong pagkakamali sa kanya. Ang hipag ko naman ay si Bella. Kapatid ni Mrs. Kaedad ko siya, 35. At bago ko pa man maging asawa si Elaine, na unang maging bahagi na ng buhay ko si Belle. Opo, Miss Love. Ex-girlfriend ko si Belle. Nung high school kami, magkaklase po kami. Halos 3 taon din kaming naging magkasintahan. High school lovers ika nga. Bata pa kami noon pero seryoso na kaming dalawa sa isa't isa noon. Siya talaga ang una kong minahal. Una kong pinangarap na mapakasalan at siya rin ang una kong karanasan sa kama. Parehas lang kami. Ako rin ang unang karanasan niya. Siya talaga yung babaeng tumatak sa isip ko. Pero katulad ng maraming kwento, hindi po kami nagkatuluyan. Dahil nung mag-college, nagkahiwalay kami ng landas. Nagkanya-kanya hanggang sa siya ay nag-asawa na. Isang seaman ang mister niya. At ako naman, makalipas ang ilang taon, napalapit ako sa kapatid niya, kay Elaine. Hindi ko naman inakala noon na magkakaganito ang ikot ng tadhana. Sa ngayon po ay pansamantala kaming nakatira ni Elaine sa bahay ng nanay niya, sa biyanan ko. Pinapagawa pa kasi namin ang sarili naming bahay. Wala namang problema sa biyanan kong babae. Mabait naman to at sanay na rin naman kami sa ganoong setup. Akala ko magiging simple lang ang mga araw namin doon. Hanggang sa dumating ang buwan ng Disyembre. Sinabi sa akin ni Elaine na magbabakasyon ng Pinas ang ate niya. Si Belle, umuwi galing ng abroad. Matagal-tagal na rin kaming hindi nagkikita nito. Ilang taon din. Balita ko lang sa kanya ay mula sa mga kwento ng biyanan ko at ng misis ko. Hindi ko inasahan na uuwi siya noon sa probinsya at doon muna titira habang nagbabakasyon. Hindi rin pumasok sa isip ko na may mabubuksang kung anong matagal ko nang isinarang damdamin. Nung araw na dumating siya, nandun ako noon sa sala.
Pagpasok niya ng pinto, nagkatinginan kami kaagad. Nagulat pa ako noon. Hindi ko talagang mapapalingon ka sa kanya. Hindi pa nga ako nakapagsalita nung una. Tila ba biglang bumalik ang nakaraan, ang mga alaala. Ngumiti siya nun sa akin ng sobrang tamis. Ngumiti rin ako. Simpleng kumustahan lang ang naganap. Long time no see, Randy. Tas nagbeso siya sa akin. Amoy na amoy ko noon ang halimuyak ng pabango niya. At sa hindi ko inaasahan noon, Miss Love, nakaramdam ako ng kakaiba. Kahit sabihin mong may asawa na ako, tila ako nilagnat sa pagkakalapit namin. At sa mga sumunod na araw, madalas kaming nagkakasabay sa bahay. Minsan, nasa kusina siya habang nagkakape ako. Minsan, nagkakausap kami sa sala habang si Elaine ay nasa kwarto o nasa trabaho. Wala namang mali siyang usapan naming dalawa. Tungkol lang sa trabaho niya abroad, sa pamilya niya, sa asawa niyang nasa barko. Ako naman ay nakikinig lang palagi. Hanggang isang gabi noon, Miss Love. Maagang natulog si Mrs. dahil sa pagod. Naiwan kaming dalawa noon ni Belle sa sala. Medyo maulan noon sa labas, kaya naman naisipan naming magkaping dalawa. Hanggang sa magkakwentuhan kami at napunta ang usapan sa nakaraan. Naalala po ba yung dati? Tanong niya sabay ngiti. Tumango lang ako sa kanya. Hindi ko maiwasan noon na hindi mapatitig sa mukha niya. Ang laki kasi ng pinagbago niya. Lalo siyang gumanda. Oo naman. Naaalala ko pa yun. Sagot ko. Ang laki ng pinagbago mo ah. Biro niya pa sa akin. Ako? Ano namang pinagbago ko? Tanong ko. Marami kaya? Nagulat nga ako nung makita kita eh. Ang laki-laki ng katawan mo. Tsaka, lalo kayatang gumwapo. Mukhang magaling mag-alagang kapatid ko ah. Natawa lang ako. Ikaw din naman eh. Lalo kang gumanda. Mukhang masaya ka rin sa asawa mo. Nung sinabi ko ang asawa niya, medyo nalungkot siya. May problema ba? Alam mo, Randy, sa totoo lang, hindi ko alam. Pakiramdam ko hindi ako masaya. Alam mo ba halos bilang lang sa daliri na magkita kami? Kaya nga hanggang ngayon, wala kaming anak. Ang tagal-tagal na namin nagsasama, ang tagal-tagal na naming kasal, pero wala kaming anak. Nahihirapan kasi ako sa sitwasyon namin. Ako nasa abroad, siya nasa barko. Uuwi siya ng Pinas, nasa abroad ako. Hanggang sa lumingon siya sa akin. Doon nagsimula na muli kaming magkalapit na dalawa. Hindi man sa pisikal, hindi pa. Pero sa loob ko, may namumuunang gulo. Isang pakiramdam na pilit kong tinatabunan. Alam kong mali. Alam kong may asawa ako at may asawa din siya. At alam kong kapatid niya ang misis ko. Pero sa bawat araw na nagkakausap kami, mas nahihirapan akong pigilan ang sarili ko. Hindi dahil may ginagawa kaming kung ano, kundi dahil may nararamdaman na akong hindi dapat. Hindi alam ni Mrs. ang lahat ng ito. Sa paningin niya, normal lang ang lahat. Masaya siyang kasama ang kapatid niya. At ako, sa gitna ng kasiyahang yun, unti-unting nawawala sa tamang direksyon. Hindi ko alam noon na ang simpleng bakasyon na iyon ang magsisimula ng pinakamabigat na kasalanan sa buhay ko. At hindi ko din alam kung saan ako dadalhin ng kahinaang to. Dahil sa mga sumunod na araw, may mga bagay na mangyayari na hindi ko na kayang bawiin pa. Lumipas ang araw, Miss Love. Mas lalong naging komplikado ang mga araw ko. Hindi ko namalayan kung kailan ba kami nag-start na magkalapit na dalawa. Minsan nga, lumabas siya ng CR noon. Nagkasalubong kami at nagulat ako dahil nakatapis lang siya ng tuwalya. Kita ko ang legs niya na basang-basa pa.
Hindi ko napigilan na hindi makaramdam ng atraksyon sa kanya. Lalong-lalo na pag naiisip ko na siya ang una ko at ako ang unang karanasan niya. Para bang gusto kong ibalik ang dati. Araw-araw may dahilan para magkasabay kami hanggang sa hindi ko sinasadya. Pero palagi kong nahuhuli ang sarili kong hinahanap na ang presensya niya. At sa tuwing napapansin ko iyon, agad kong ibinabaling ang isip ko kay Elaine, sa misis ko. At ang katotohanang ako'y may responsibilidad na hindi ko dapat talikuran. Pinipilit kong pigilan ang sarili ko. Pero sabi nga ng lahat o ng nakararami, mahirap Miss Love na maging kalaban ang tukso. At hindi ganoon kadaling pigilan ang damdamin, lalo na kung matagal mo nang kakilala ang isang tao. Isang linggo na noon ang nakararaan nang umuwi si Belle. May duty si Mrs. Gabi noon, tahimik na ang buong kabahayan. Ang binan ko'y maagang natutulog. Ako naman, kakauwi ko lamang noon galing sa trabaho. Pagod ang katawan ko. Pagpasok ko sa sala, bumungad kaagad si Belle. Nakaupo at tila may hinihintay. Nagkatinginan kaming dalawa. Walang salita sa unang ilang segundo. Nagtanguan lamang kami. Pero ramdam ko agad ang bigat sa pagitan namin. Umupo ako noon sa tapat niya. Hanggang sa magsalita siya. Randy, mahina niyang tawag sa pangalan ko. Tumingin ako sa kanya. Sa mata niya nakita ko ang isang bagay na matagal ko nang hindi nakikita sa kanya. Isang lungkot, kalituhan, at isang tanong na hindi niya masabi ng diretso sa akin. Nag-usap kaming dalawa. Hindi tungkol sa kung anong nangyari sa amin noon. Hindi rin tungkol sa kung anong pupwedeng mangyari ngayon, kundi tungkol lamang sa buhay namin. Sa kanya, sa asawa niyang palaging wala. Sinabi niya ang mga kakulangan ng mister niya, na sobrang lungkot ng buhay niya pagdating sa kama. Ako naman ay nakikinig lang. Minsan napapatitig ako sa leeg niya. Makinis at maputi, na kahit may pawis ay nagbibigay sa akin ng kakaibang pakiramdam. Kami naman ni Elaine, walang problema pagdating sa kama. Pero doon niya sinabi ang mga salitang tuluyang gumulo sa isip ko. Alam mo, Randy, namiss kita. Sabi niya, diretso, pero nanginginig ang boses. Hindi ko naman sinasadya yun eh. Pero bigla ko nalang naramdaman ulit. Parang may kung anong kumabog sa dibdib ko noon, Miss Love. Gusto kong tumayo, gusto kong itigil ang usapan, gusto kong sabihin na malito. Pero sa halip, nanatili akong nakaupo. Nakatingin sa kanya, pilit na nilalabanan ang konsensya. Pero parehas tayong may asawa. Hindi na dapat natin to nararamdaman sa isa't isa. Tumango siya. Alam ko, Randy. Alam ko. Pero gusto ko lang itanong sa'yo. Kung may natitira pa bang tayo? Kung may nararamdaman ka rin ba ulit sa akin? Doon ako tuluyang natigilan. Kahit ngayon lang. Wala namang mawawala kung hindi malalaman ni Elaine, diba? Hinawakan niya ang kamay ko. Pagbigyan mo na ako. At ako nang bahala sa'yo, Randy. Alam kong naaalala mo ang nakaraan natin. Alam kong parehas tayong dalawa. Pati na rin yung unang beses na may naganap sa atin. Hindi mo ba na-miss yun? Sinubukan kong maging matatag. Sinabi ko sa sarili ko na lilipas din to. Na sandali lang to. Na bukas, babalik ang lahat sa dati. Pero habang magkatabi kami noon, ramdam ko ang presensya niya. Ramdam ko ang alaala ng isang relasyon na hindi ko kailanman tuluyang nakalimutan. Hindi ko alam kung sino ang unang lumapit noon. Ang alam ko lang, nagkatitigan kaming dalawa ng mas matagal kaysa sa dapat. At nung gabing yon, bumigay kami parehas. Habang duty pa si Mrs.,
Nagtampisaw kami ng ate niya sa isang kasalanang kailanman ay hindi na namin maibabalik. Hinawakan niyang kamay ko noon at napunta kami sa kwarto niya. Nagkala siya ng suot niya, ako naman ng polo ko, at doon nangyari ang hindi dapat. Sulitin na natin habang nandito pa ako sa Pinas. Pagbalik ko, tapos na rin, sabi niya. At doon na nga nangyari. Ang halik ay lumalim hanggang sa nauwi sa isang mainit na pagtatagpo. At pagkatapos noon, ngumiti siya sa akin. Salamat, Randy ah. Hindi mo alam kung gaano mo ako napasaya ngayon. Alam mo bang halos mag-iisang taon na rin mula nung magkita kami ng mister ko. Pero gaya ng sabi ko sa'yo, ayoko namang masira ang pamilya niyo ni Elaine. Mahina niyang sabi. Tumango ako. Ako rin naman. Pero pareho naming alam, may nangyari, kaya't sira na. Mula noon, nagbago na ang lahat. Sa bawat pagkakataon na magkakasalubong ang mga mata namin, bumabalik na ang alaala ng gabing yun. Isang alaala na pilit kong tinatago, pero alam kong hindi basta-basta makakalimutan. Doon ko naisip, kung ang isang gabi lang ay ganito na ang nangyari, paano pa kung magtagal siya? Hanggang kailan ko naman kakayaning itago to? At higit sa lahat, gaano ba kalaki ang mawawala sa akin kapag nalaman ni Elaine? Sa puntong yon, hindi ko na kontrolado ang sitwasyon dahil ang isang desisyong ginawa sa kahinaan ay maaaring magbukas ng pinto sa mas malaking gulo. Isang gulo na hindi ko na alam kung paano ko ba isasara. Akala ko nga pagkatapos ng gabing yon, matatapos na rin ang lahat. Pero nagkamali ako, Miss Love. Dahil sa ilang araw pa na mag-stay ni Bella sa bahay, paulit-ulit pa na may naganap sa amin. Ewan ko ba? Siguro dahil may nangyari na, kaya siguro hindi ko na rin magawang hindian. Tuwing gabi, kapag naiisip ko siya, kay Elaine ko binubuhos ang lahat. Lahat ng gigil ko. Isang mainit na tagpo ang mangyayari sa aming mag-asawa. Minsan nga sabi sa akin ni Mrs., ano bang nangyayari sa'yo, babe? Ano bang nakain mo at sobra yatang pagigigil mo ngayon? Natawa lang ako at sinasabi kong, gumaganda ka kasi lalo eh. Nagpapasexy ka kasi kaya ayan tuloy. Araw-araw hindi ko mapigilan. Pero ang totoo noon, naiisip ko si Bella sa kabilang silid. At kapag tulog na si Mrs., doon ako binabagabag ng isip ko. Dahil paulit-ulit ko pa ring inaalala ang nangyari sa amin ni Bella. Hindi dahil proud ako, kundi dahil hinahanap-hanap ko na ang pakiramdam na yon. At doon ko unang naramdaman ng takot sa sarili ko. Isang gabi, habang mahimbing ang tulog ni Mrs. sa tabi ko, biglang nag-vibrate ang phone ko. Halos magulat nga ako noon. Dahan-dahan kong kinuha ang cellphone. Hindi ako gumagalaw sa kama para hindi magising si Elaine. Nakita ko ang chat ni Bella. Isang simpleng mensahe lang naman. Kumusta ka? Tulog ka na ba? Dapat doon pa lang hindi na ako nag-reply. Dapat tinapos ko na. Pero sa halip, nag-type ako. Ayos lang. Gising pa naman ako. May kailangan ka ba? Wala naman, Randy. Naisip lang kita bigla. Ikaw, di mo ba ako naiisip ngayon? Naiisip? Eto nga oh. Ikaw ang laman ng isip ko ngayon. Gusto mo ba akong puntahan? Bukas lang ang pinto ko. Diretso ka na lang. Baka kasi magising si Elaine eh. Hindi yan. Di pag nagising siya, di dahilan mo na lang na galing ka ng CR. Halika na, habang tulog na tulog pa siya. Hindi na ako nagdalawang isip pa noon. Bumangon ako ng dahan-dahan. Nakailang tingin pa nga ako kay Elaine dahil baka magising siya. At sa pagsara ko ng pintuan naming mag-asawa, siya namang pagbukas ko ng pintuan ng ate niya. At doon, nakita ko siyang nakahiga, nakangiti sa akin na para bang kanina pa ako inaantay.
nakasando, at kitang-kita ko ang kakinisan niya kahit lampshade lamang ang tanging liwanag. Hinalikan ko siya agad at doon muling may naganap sa aming dalawa. Aware akong mali ang ginagawa ko, pero gabi-gabi parang may lihim na mundo kaming binubuo sa pagitan ng mga chat namin. Mundo na kami lang ang nakakaalam. Pagkatapos pagbalik ko ng kwarto, i-delete ko ang mga message namin. May mga times na ako ang unang nagchat-chat, may magabi na siya naman, at sa bawat beses, mas bumababa lalo ang depensa ko. Hindi nagtagal, lalo kaming nagkalapit na dalawa. Minsan sa kusina, sasadyain naming sagiin ang kamay ng isa't isa. Minsan sa sala, maglalapit kami ng masyado. Maliliit na bagay lamang iyon, pero sapat para magpaalala sa aming ginagawang lihim. Hanggang isang hapon, muntik na kaming mahuli noon. Nasa kusina kami ni Belle. Nakayakap siya sa akin at tila ba kami ang mag-asawa. Bigla akong narinig ang yabag ng paa. Boses ng biyenan ko mula sa may labas. Buti na lamang talaga malakas ang boses nito, kaya't narinig namin agad. Agad kaming nagkahiwalay. Nagkunwari kaming abala. Siya ay nasa lababo, ako naman ay nasa ref. Pumasok ang biyenan ko. Tumingin sa amin sandali tapos ngumiti. Buti na lang walang duda. Pero sa loob ko noon, halos huminto ang tibok ng puso ko. Pagkatapos noon, sinabi ko talaga sa sarili ko na ayoko na. Natitigil na kami. Nasapat na yung muntikan na yon. Na baka babala na iyon sa amin. Pero Miss Love, ilang gabi lang ang lumipas, bumalik na naman ang mga chat namin. Na para bang walang nangyari. Na para bang nakalimutan namin na muntik na kaming mahuli. Hanggang isang gabi, wala si Elaine. May bigla ang duty. Naiwan na naman kaming dalawa. Hindi na kailangan ng mahabang usapan. Hindi na kailangan ng mga tanong. Parang alam na namin kung saan pupunta ang lahat. Alam kong mali. Alam kong paulit-ulit na lamang. Pero sa gabing yon, mas pinili ko ulit na may mangyari sa aming dalawa. Kinabukasan, nagising ako na magkatabi na kami ni Elaine. Mahimbing ang tulog ng asawa ko. Walang kaalam-alam sa pinaggagawa ko. At ako, tinitigan ko siya. Iniisip ko kung gaano na nga ba kalalim ang kasalanang ginagawa ko sa kanya. Dahil alam ko sa sarili kong hindi na to aksidente. Pinili ko na magkasala. Hindi ko na mabilang kung ilang beses kong sinabi sa sarili ko na ito na ang huli. Natitigilan ko na. Pero bawat huli ay sinusundan pa ng isa. At ng isa pa. At ng isa pa. At habang patuloy akong naglalaro ng apoy, unti-unti kong nararamdaman na may paparating na kapalit. Dahil ang bawat lihim, Miss Love, may hangganan. At alam kong hindi yun magtatagal. Habang papalapit ang araw ng pag-alis ni Belle, pabalik ng abroad, mas bumigat naman ang pakiramdam ko. Dahil alam ko sa sarili ko, hindi ko man aminin, mamimiss ko siya. At alam kong matatapos na rin. Ilang araw na lang bago ang flight niya. Tahimik na si Belle. Hindi na nga kami nagkaka-chat. Kapag nagkakasalubong kami sa bahay, nag-iiwas na siya ng tingin. Na para bang pareho naming inire-ready ang sarili namin. Na para bang sinasanay na namin. Isang gabi, bago ang alis ni Belle, nangyari ang hindi ko inaasahan. Maagang umalis si Elaine para sa isang errand. Sinabi niyang babalik din naman siya. Maya-maya, pumasok sa kwarto namin si Belle. Randy, pwede bang last na? Mahina niyang sabi. Pabaon mo na lang sa akin. Gusto ko sanang tumanggi noon. Gusto kong sabihin na tama na siguro. Pero wala eh. Pumayag ako. Total, huli naman na. Tsaka isa pa, gusto ko rin naman eh. At yun ang malaking pagkakamali naming dalawa.
Dahil sa pinakahuling pagkakataon, sa huling beses na sana naming pagkakamali, doon pa kami mauhuli. Hindi pa man kami tuluyang nakakarating sa sukdulan, bigla ko na lamang narinig ang pagbukas ng pinto. Randy? Nanlamig ang buong katawan ko noon nang marinig ko ang boses ng asawa ko. Si Elaine, nakatayo sa may pintuan. Gulat na gulat ang mukha. Hindi ko alam kung paano ko haharapin ang mga sumunod na segundo. Para bang biglang bumagal ang oras. Bigla akong nanlamig. Nung bumukas ang pinto ng kwarto, tumama ang tingin niya sa amin, sa itsura namin ng ate niya. Kitang-kita nito ang milagrong nangyayari sa amin ng ate niya. Ate? Mahina niyang tawag kay Belle. Nanginginig ang boses. Doon bumigay si Elaine. Naupo siya sa gilid na para bang nawalan ng lakas ang mga tuhod. Napahawak sa sentido. Sunod-sunod ang pagbagsak ng luha. Hindi yun luha na may tunog. Iyak na punong-puno ng sakit. Yung tipong mas masakit panoorin kaysa marinig. Bakit? Yun lang ang nasabi niya. Bakit kayo? Wala akong naisagot noon, kahit isang salita. Dahil alam kong walang paliwanag na sasapat. Walang dahilan na tatanggapin kahit anong sabihin ko pa. Alam kong mali at huli na. Lumapit si Belle kay Elaine. Umiiyak din. Elaine, nagkakamali ka. Hindi ko. Pero hindi siya pinakinggan ng kapatid niya. Tumayo si Elaine. Nanginginig ang katawan. Tumingin siya sa akin, diretso. Masakit. Punong-puno ng pagkabigo ang mata. Mahal kita. Alam mo yan. Pinagkatiwalaan kita. Hindi lang bilang tao kundi bilang asawa, Randy. Hindi siya galit noon. Hindi siya sumisigaw pero ramdam na ramdam ang sakit. Ang pagkabigo sa boses niya. Doon ko naramdaman ang bigat ng ginawa ko. Hindi dahil nahuli ako, kundi dahil nakita ko kung paano ko tuluyang winasak ang taong wala namang ginawang mali sa akin, sa amin. Nagkaroon ng kaguluhan sa bahay. Narinig ng biyanan ko ang away, ang iyakan. Dumating siya at nagtanong. Walang naglakas loob na magsalita. Nakabihis na kami noon pareho ni Belle. Hanggang sa si Elaine mismo ang nagsabi ng katotohanan. Kahit pa basag na basag ang boses niya. Hindi nagalit ang biyanan ko. Tahimik siyang umupo. Pero ramdam ko ang bigat ng tingin niya sa akin. Isang tinging punong-puno ng pagkadismaya. Pati na rin kay Belle. Kinabukasan noon umalis na si Belle. Hindi na siya nagpaalam. Walang yakapang naganap. Diretso siyang lumabas ng bahay, dala ang mga gamit niya. At ang kasalanang hindi niya kailanman maitatanggi. Si Elaine, hindi na ako kinausap. Ilang araw siyang iyak ng iyak. Hindi makapasok sa trabaho, hindi makakain ng maayos. Minsan, naririnig ko siyang humihikbi sa gabi. At bawat tunog noon, parang pirasong humihiwa sa puso ko. Sinubukan ko, Miss Love, na magpaliwanag sa kanya, na humingi ng tawad. Lumuhod ako sa harapan niya, paulit-ulit. Pero sabi nga, may mga sugat na hindi kayang pagalingin ng isang sorry lamang. Sa huli, umalis muna si Elaine at pumunta sa bahay ng kaibigan niya. Hindi pa daw niya kaya na makita ako araw-araw, na makasama ako. At dahil iba na rin ang pakikitungo ng biyanan ko sa akin, at dahil hindi ko naman bahay iyon, ginusto ko na lang din umalis at mangupahan malapit sa trabaho ko. Ngayon ay mag-isa na lamang ako. Tahimik ang lahat. Bahay, ang isip, punong-puno ng pagsisisi. Isang maling desisyon ang sumira sa lahat ng meron ako. Isang kahinaang hindi ko nilabanan. Sising-sisi ako noon na sana pala tumanggi ako. Dahil sa isang huling beses na iyon namin ni Belle. Doon natapos ang lahat. Ang nasa isip ko ngayon,
May ikalawang pagkakataon pa ba ang isang taong minsang piniling maging mali? O may mga kasalanang kahit habang buhay mong pagsisihan, hindi na kailanman mapapatawad pa? Sana nga dumating ang oras na mapatawad ako ni Mrs. Kaya kung sakaling marinig mo to, Elaine, sana'y balang araw mapatawad mo ko at bigyan mo ko ng second chance upang itama ang aking pagkakamaling yon. At nangangako ako sa'yo, hindi ko na ulit gagawin iyon sa'yo. Maraming salamat po, Miss Love, sa pag-ere ng kwento kong ito. God bless po sa inyong lahat.